Hello guys, good evening. So this is Tool and Text Unboxing. So ngayon ang gagawin natin is unbox, rebox, review ng Hoyoma, Japan 39 pieces screwdriver set. So bakit unbox, rebox, review? Kasi ito na unbox ko na to, nagamit ko na. Tapos ni rebox ko lang uli for this video. So kaya siya unbox, rebox. So we're going to open it, then check it, and then I'm going to give my review about the Hoyoma Japan screwdriver set. I can't remember kung saan ko ito nabili. Nabili ko ata to either sa Shopee or sa Lazada lang kasi online lang naman ang pinagbibilan ko nito. But again, I can't remember, so I'll just review it. Okay? So there. So let's start opening it. So but before we do open it, ito yung mga items na meron siya. So ayan yung number ng screwdriver. Yung Phillips and flat screwdriver, tapos meron din siyang precision screwdrivers. So kung isipin mo, pag nakita mo to sa Shopee or sa online stores, you wanna buy it kasi ang dami niyang pieces 39 pieces So may intriga ka, tsaka magugustuhan mo siya kasi marami siyang items, 'di ba, na type ng screwdriver na magagamit mo in different situation. So the more the merrier pag screwdriver. So mas marami kang screwdriver na magagamit pag kailangan mo. So okay siya. So check natin ngayon kung okay ba talaga yung mabibili mo for this kind of screwdriver, kung maganda ba siya or hindi. So i-unbox na natin. Okay? Okay, ang maganda dito may lalagyanan. So ayan, may lalagyanan siya. So hindi makalat, hindi messy, hindi yung katulad ng iba na nasa lang, parang lalagyanan na plastic na pag in-unbox mo na, inalis mo na sa lalagyanan, hindi na siya mahirap nang itabi kasi hindi siya neat tingnan, wala siyang lalagyanan. Ito may lalagyanan siya, yun ang advantage niya, may lalagyanan. So once you're done, pwede mo siyang ibalik or isabit kasi may pansabit siya. Ayan, may pansabit. So you can just put it somewhere else pag once you're done. Madaling itabi kasi may lalagyanan. Okay, so buksan na natin kung anong laman niya. So at the top, kung makikita mo dyan yung precision screwdriver. Ngayon, ito yung reason ba't ko ito binili. Kasi bukod dun sa marami siyang screwdriver, is meron na siyang kasamang precision screwdriver. So kung meron kang mga DIY na maliliit yung screwdriver na kailangan, kunyari nagbubukas ka ng cellphone, nag-aayos ka ng mga PC setup, may mga screws doon na mga maliliit. So definitely you need a precision screwdriver as well. So kaya yan ang kinagandahan nito. Meron na siyang precision screwdriver na kasama. Okay? Now, isa sa second layer niya, ayan makikita mo, yung commonly na ginagamit ng mga electrical, diba? Or mga technician. Ayan. So, ilang flat to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na flat. Then, we have 1, 2, 3. 3 Phillips. Then, isang, yung parang nalalagyan ng bit, ng screw bit. Okay? So, para yan dyan. Kaya technically hindi naman talaga siya technically na 39 screwdrivers set. Ang nagkataon lang na ito kasama yan sa mga bilang. Okay? Pero kung number ng actual screwdriver lang is actually 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 screwdriver. Tapos sa precision meron kang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 precision screwdrivers. Okay? So, yun yung number niya. Okay. So, quality. Tingnan natin yung quality. So, sa quality, sabi doon sa box is that meron na siyang magnetic tip at saka CRV na siya. Now, ang ayaw ko lang dito sa nabili ko na to is parang hindi masyadong maganda yung pagkakamolde ng hawakan. Okay? May mga may mga maliliit na
parang tunaw na hindi maganda yung pagkakamolde, na makikita mo na hindi masyadong maganda yung mold. Okay, but kung ang tanong mo lang sa akin is kamusta yung grip? Yung grip okay. Okay, matibay yung grip, masarap siya sa kamay, malambot. Okay? Pero yun lang. So kung gusto mo nung talagang quality na maganda, don't buy this. Kung gusto mo yung talagang kahit yung hawakan is perfection, okay, you buy a more expensive screwdriver set. Pero kung okay ka na sa cheap, pero usable, functional, ito, pwede mo itong bilhin. This might be one of your choices, Hoyoma Japan screwdriver set. Okay? Kasi 39, aside from 39 pieces na siya, so it's all around. Definitely, kung ano man yung gagawin mong DIY, may screwdriver ka for that setup, di ba? So, hindi ka na mamomblema sa screwdriver. Ngayon, pero, yun nga, and aside from that, meron ding precision. So, in case na magdi-DIY ka ng mga maliliit na bagay, na kailangan ng mga screwdriver na maliliit, this is a good choice kasi meron na siya precision, and top of that, meron pa siya yung mga regular screwdrivers. Okay? But, kung quality, yung talagang gusto mo is yung pagkakamolde, maganda, hindi mo kan Chipanga, hindi mo kan China, at for example, ayan, may mga mold siya na hindi pulido. Okay? But, functionally, it's good. Yung magnetic tip niya gumagana. Yung hindi naman nabubusalsal yung mga dulo niya. 'Di ba? Pag ginagamit mo, minsan hindi kumakagat. Hindi naman ganoon. It's really functional. You get what you pay for the price. So, you can try to buy this one if you like. Kung gusto mo ng precision set, then yung screwdriver set, ito maganda na to, magandang bilhin. Kung gusto mo ng mura, and then you want a full set na may precision set at saka may regular set ng screwdrivers. But if you want a high caliber screwdriver na talagang maganda yung quality, maganda yung mold, and everything, as in yung perfection, you buy a different or a more expensive screwdriver, like for example Stanley or Greenfield. Actually it's cheap pero maganda din yung Greenfield. So there, so it's up to you, but if you like a set na may lalagyanan tapos marami kang option na screwdriver na magagamit, this one is definitely for you. Again, this is Tools and Tech Unboxing. Kindly like and subscribe. There you go. Thank you. Bye-bye.